morning guys, it's 5 a.m. So, let's go. Let's ride. Ayan, introduce ko muna yung mga kasama ko today. Ito nasa harapan ko, itong big boy na to, katulad ko, si Kuya Randy. Tapos yung badass naman nandun sa harapan, si Sir Andy. Nandito na kami sa Fairview. And then magpapagas lang kami sa may bandang LTO, somewhere there, over the rainbow. Nandito na kami sa Shell, over the rainbow. Ayun, magpapagas muna sila. Ako, hindi na ako magpapagas kasi nagpagas na ako before ako makipag-meet up. Check ko na lang yung gulong ko. Baka wala ng hangin. Pagkatapos namin pagas, minitin namin si Kuya doon na mukhang nakatulog. Nakatulog yata eh. Nakatulog ba ito? Oo nga eh, pansin ko nga eh. Ayun, so nakalis kami ng Metro Manila, 5 a.m. in the morning. Papunta kami ngayon ng Valera Aurora. Overnight lang doon, tapos diretso kami kinabukasan ng Isabela. So itong ride nito is almost 13 hours. Papuntang Isabela kung tuloy-tuloy, pero mag-stop over tayo sa Valera. So siguro mga by 1 p.m. nandun na tayo sa Valera. Oh, we're here in San Rafael, Bulacan. So dahil yung mga motor namin is hindi pwede sa expressway, dumaan kami sa mga probinsya ng Bulacan like San Jose del Monte, Norsagaray, Angat, yung bagong gawang daan na bypass road papuntang Nueva Ecija. Hindi ko alam tawag doon, pero tawagin na lang nating Bustos Bypass Road. So yun guys, tama na muna yung satsat. Enjoy nyo muna yung ride namin. Isa to sa mga road na nadaanan ko na sobrang haba ng diretso na parang walang katapusan papuntang Pantabangan. Pwedeng mag-racing. Pero syempre, ride safe pa rin tayo. Sobrang layo pa namin eh. Ay, natapos din yung diretso. So, yun guys, ano naman, touristis naman tayo ngayon. After ng mga 50 kilometers na diretso siguro yun, I think. Pero at least natapos na tayo. Nakapagod din mag-drive ng diretso lang. Boring, kahit na nakakanto. Buti na lang, maganda yung mga tanawin doon. Ayun guys, nasa Aurora Province na kami. So, konti na lang, mga 30 kilometers na lang. Nandun na kami sa Aurora, Valera. At nagpahinga din kami dito sa buong akala namin dam daw ng Pantabangan. Pero hindi daw ito yung dam. Ito ata yung ball ng dam. And fail. Pero syempre, dahil di namin alam, nag-picture-picture na lang kami. So,
At nagpahinga na lang din kami ng konti. Eh, medyo dehydrated na. Dahil sa sobrang ganda ng daan dito, mapapa-banking ka talaga. Banking, banking. And malapit na kami sa Baler. Siguro mga 10 kilometro na lang. Nasa Baler na kami. Ayun nga, we're here in Baler. So after 6 hours of riding, sobrang init, traffic sa Cabanatuan, nakarating din kami ng safe. So hanapin din namin yung tutuluyan namin. Kakain na rin kami. Nagugutom na kami. Tapos yun, pagkatapos namin kumain, pinasyalan namin yung mga magagandang site sa Baler. Actually, pinasyal kami ng kaibigan ko yun. Ang pangalan ay Junte. And dito namanga ako sa ganda ng Baler. Not about win or lose, 'cause we all lose when they feed on the souls of the innocent. Blood drenched pavement, keep on moving, though the water stay raging. In this maze, you can lose your way, your way. In my job, you crazy, but don't let it face you, no way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down, get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around. And tara guys, diretso naman tayo ng Dinadjawan. One day this all will change, treat people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like. Yun guys, kung first time nyo dito sa
Baler, papuntang Kasiguran. Be cautious kasi maraming hazard. Be careful of the hazard. Hindi mo alam yung road conditions. Minsan, sirang yung kalsada and may mga biglang tumatawid. Be prepared for the gas. Pwedeng walang gas on the way. Ayun. So, gusto yung pumunta dito, maraming magandang places dito sa Aurora. And Dinadjawan, yun. Wala pa kami sa Dinadjawan, pero ayon sa map ko, 20 kilometers na lang kami. And nga pala, yung daan na to, nasa gilid lang ng Pacific Ocean. Maganda yung view, maganda yung daan, walang kamote. And after Dinadjawan, pupunta kami ng Isabela. Tata kami ng Quirino Province. Yun, nakakatakot na ano. Kapat.